So, welcome back po sa ating munting YouTube channel. And for today's vlog, nandito tayo sa downtown Saskatoon para dumalo sa Notre-Dame Fireworks Festival. Medyo mausok ngayong araw kasi gawa ata ng wildfire, no? So, kanina pa pag labas namin ng mga bandang 3 PM mausok. So, hindi nga kami nakapagdala ng mask eh. So, ayan, pupunta tayo dun sa may hindi ko alam, sa may river. Meron doon malaking circle na nagsasayawan yung mga tao. Tapos meron mga food trucks doon sa may tulay ng Victoria Street. So pupuntahan natin yan. Alas 8 na ng gabi dito, pero tingnan nyo at liwanag pa. Kung wala sanang ulap kasi parang uulan eh. Pero sana sana hindi. So, pero gawa ng usok to eh, kaya ganyan. Kasi kanina ay pula-pula nung araw. Sobrang pula nung araw kasi sobrang usok, gawa ng wildfire. Yan at tara at pumunta tayo dun sa by the river na tinatawag dito sa Saskatoon City. At maglibot-libot tayo ng konti, na. Let's go. Sino po si Marvin? Yan na, siya may-ari. Marvin, yan. So, yan at nakakatuwa kasi ang daming Filipino mga Filipino food trucks, tapos mga yan. Maraming kainan, mga Pilipino kainan. Parang Filipino festival ang kinalabasan eh. Hindi Notre-Dame Fireworks Festival. Bumili sila kuya ng bihon, tapos kwek-kwek. Yan ang office nila Yan. Pero ko yan ang sponsor Yan ang sponsor pala Yan. Yan. Notre-Dame.
Ay, grabe. Yan o, mga, Pilipino yung pala mga food nila. trucks, mga Pilipino. Doon sa may tulay, marami pang mga food trucks. Pero parang hindi na tayo pupunta doon kasi gawa na hintayin na natin yung fireworks. Maghanap na tayo ng spot para sa fireworks. Ginagawa to palagi dito sa Saskatoon City tuwing September 1st, no? 2 araw. 1 and 2, yan. Sabi nga ni Kuya, parang mas maganda to kaysa doon sa Canada Day. Yeah. Mas vibrant. Kasi nung Canada Day, maulan. Nung ng gabi na, nung fireworks, para kami nakikipaghabulan sa ulan. Babalik sa sakyan, tapos labas na naman. So yan at Pero in fairness, masarap sa show. kumain muna tayo. Masarap sa mga pagkain, mga luto ng mga kababayan natin. Ay, dapat pa ano. So yung kinain natin, siopaw, kwek-kwek, tapos bihon. Ayos. Punta na tayo dun sa spot natin. Tapos meron pa kaming gulaman. Ayos. Sarap. Basura na. Pinigil na nila yung malaking ilaw doon at parang magsisimula na ang fireworks. I mean, I almost had light. Ang lakas ng music. So, mama, yung mga tao nakaupo dyan baka mamaya wala nang pandinig. Nakatawa kami With over 150 years of history and experience. These fireworks shows are brought to you by Nutrien, proud to support our community, and we acknowledge our sponsors, SGI, On Purpose, City of Saskatoon, Sask Lotteries, and our sound production partner, Barn Dog Productions. Few technical notes. Please keep a reasonable distance from the hot zone fencing and follow the direction of our security. Let's go. Going out tonight. It all back. Gonna let it all hang out. Gonna make some noise. We the lazy boys. Yeah, I wanna scream and shout. Visions, make no conditions. Get a little out of line. I ain't gonna have to let it be. Wow, Bel! Birds flying high. You know how I feel. Sun in the sky. You know how I Isabel! Isabel! Let's stop here.
a new life for me. And I'm feeling Jericho. good. Wow, fireworks! Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean. Sleep in peace when day is done, that's what I mean. And this whole world is a new world, and a full world. Gayun ano? Gayun! Mas maganda sa katong. May baile to. Tapos ang moon to sa likod oh. Jake. Happy? Ha? Look, Bello! Wow! This is
program nila sa computer yan. Woo! Uy, gayos ay, gayon. Timing ano? Puro kuspat ang tao magdalanay. Eyo. Ano tagtugtog din? 15 minutos garon eh. 15 na eh, tatugtog pa lang eh. Ay, dahil man inubos. Sa Kojis na. 10 minutes na. 15 karo yan. Ayo. Ako yan mama. So what? So good. Yeah, very good. Kasi mga binayaran mo yung SSD. Iyo ay. Insurance ano. Mama, ako nakikita kapag may... Wow, no. Woo! Amazing. Grabe. Sagana. Woo! Woo! I love Sashi, dude! Proud to bring you this amazing festival to support the over 30 community Saga naman. honorable mention tonight goes to the U.S. men's and women's volleyball teams. And thanks to you, continue to